sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Kaipuhan pang maghalat ni Presidential Spokesperson Harry Roque ni 90 aldaw bago siya pwedeng mabakunahan kontra COVID-19. Sigun kay Roque, natawan siya nin slot sa Emilio Aguinaldo Elementary School sa Quezon City para sa pagpapabakuna dahil siya igwanin comorbidities. Alagad dahil nagpositibo siya sa COVID-19 kamang nakaaging aldaw, kaipuhan una siyang maghalat ni 90 dias bago mabakunahan. Si Roque nakarecover sa pagkakaigwanin virus bago matapos ang Marso. Yan ang pangalaunang bareta haligdi sa DZGB Newsbase. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Microban GT para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakun wasak. Red Horse, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may
ilalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. 500 taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong puna. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog. Laging tapat. Diyos marhay na hapon sa Indogabos mga tugang. Good afternoon everyone. Buenas tardes kung sa mga Kastila, kung sa mga Ilocano na imbag na malum kada kayo aming kakabsat. Digdi sa Bicol, Diyos marhay na hapon. Mga tugang, sa Giraray, bumabalik ang saindong tugang na si Father Boots Bombase, OP ng UST Legazpi sa satuyang programang Marhay na Hapon. Ang programang Marhay na Hapon ay magpaparahay sa satuya ngunya na hapon. Kaya ang pag-urulayan ta siyempre mga tugang anumang marhay, anumang mabuti, anumang maganda, anumang ikakabuti, anong ikakarahay. Bago so yung maraot, ikapakaparaot, o nangraraot, kundi anumang ikakarahay. Kaya samahan nindo si Father Boots Bombase, OP ng UST Legazpi, sa pagbibigay, sa pagtataog giraray ning marhay. Marhay ang satuyang pag-uurulayan. Magayon baga mga tugang na daig kita nanggad nakakalingaw kang karahayan. Ano? Magayon yan. Talaga alauna hanggang alas 2 nagpapagirumdum si Father Boots Bombase na mabuhay kita sa marhay. Ano? Sabi nga sa Bible, this is indeed the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Yun ang panyaya ng kagurangnan na dai kita magmundo. Kasi Jesus ay nabuhay na magmuli at sinasamahan tayo ni Jesus. Ano? Sa buhay, sa kamatayan, sa pagtiyos, kung saan man, dai kita pinababayaan dahil may kairiba-iba kita. Sabi nga sa Bible, Emmanuel, God is with us. And not only that God is with us, but God is for us. Amen? Mga tugang, yan talaga sa tuyang pagpapagirumdum sana. Kaya ngunyan, bago kita magpadagos ka sa tuyang programa mga tugang, dapat kita maggirumdum. Always remember, let us remind ourselves of the goodness of the Lord. Okay? Kailangan natin palaging paalalahanan natin ang ating mga sarili. Okay? Paalalahanin mo natin ating mga sarili bago natin paalalahanan ng iba that God is good and that God is so good. Ang Diyos ay napakabuti. Kaya to remember, ang sa tuwing paboritong pangajion ay memorare. Yan mga tugang ang sa tuyang pangajion. Kaya ngayon, ibahan na po nindo si Father Boots Bombase, OP, sa pangajion na memorare. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan, Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At mahal na Birhen Maria, pakibulong po ninyo, pakiabot po ninyo sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas at Panginoong Diyos, na
Iligtas po niya ang lahat sa kasalanan at bigyan ng kanyang grasya. Bendisyon niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga tumutulong at mga nagtatrabaho, at lalong-lalo na ang lahat na tagapakinig. Nawa kasangkapanin po niya kami sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Iligtas po niya kami sa anumang mga masama, sa mga taong nagbabalak ng masama. Kasangkapanin po ninyo kami. Bigyan mo po kami ng lakas at tibay ng kalooban at palaging makakita ng pag-asa. Tulungan po ninyo kami sapagkat kung wala ka, wala pa po kaming magagawa. Kaya tulungan po kami ng iyong anak na si Kristo na anumang aming sasabihin, anumang aming gagawin ay maging kalugod-lugod sa aming kapwa at lalong-lalo na kapakipakinabang sa kapwa upang ikaw, O Diyos, ang dakilain at purihin. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programa pagkatapos kitang mga G. Yan po importante kasi. Dahil sa ang pangajion po, yan po ang ating lifeline with God. No? Dapat palagi tayo nakikipag-ugnayan sa Diyos. Kasi kung hindi tayo nakikipag-ugnayan sa Diyos, hiwalay tayo sa Diyos. Dalawa lang naman ang bagay. Ikaw ba'y nakikipag-ugnayan sa Diyos o nakikipaghiwalayan sa Diyos? Mga tugang importante sa buhay yan. Relasyon. Relasyon kahit saan. Kahit sa trabaho. Minsan bakit ka aalis sa trabaho? Ay, hindi na magandang relasyon namin dyan Hindi na ako masaya. Bakit? Hindi sa trabaho Alam mo, kahit anong bigat ng trabaho, kaya natin yan. Pero pag ang bigat ng relasyon, dahil hindi sila related to one another, nag-aapihan, nagseselosan, ng lalait, ng insulto, nagpapahiya, ay mahirap po yan Importante maganda ang relasyon sa workplace. Okay? Maganda. Sapagkat, alam mo, wala naman talaga mabigat na trabaho. Mabigat lang ang ating pagtatrabaho. Bakit mabigat pa ang pagtatrabaho? Kasi, nawawala ko ng gana. Bakit nawawalang gana? Hindi na ako inspired sa kanya Alam mo, importante yan. Ugnayan kisa hiwalayan. Kahit sa mag-asawa, importante yan Masaya pa ba kayong bilang mag-asawa? Baka nakalimutan nyo na ang inyong ligawan. Nalimutan nyo na ang inyong relasyon. Diba dati, bago kayo nag-asawa, niligawan mo siya? Pinilit mo ba? Niligawan mo? Hindi ka magpapakasal, papatayin kita. Ganun ba? Hindi kayo magiging masaya. Kaya ang importante, ugnayan. So sa araw na ito mga kaibigan, ating basahin ang Ebanghelyo na talagang makikita natin ang ugnayan. Ugnayan pa tinawag ni Maria Magdalena si Kristong Rabboni. Anong ibig sabihin ng Rabboni? Ang ibig sabihin teacher. So ang relasyon ni Maria kay Kristo bilang estudyante at guro. At dahil si Maria Magdalena, marami siyang natututunan kay Kristo. Kaya ang tawag ni Maria kay Jesus, guro, hindi Panginoon. Yung mga alagad, ang tawag nila, ako po ba kagurangnan? Is it I, Lord? Yun. Okay? Pero alam mo, iba-ibang pagkakilala natin kay Kristo o pagkakilala sa Diyos. So, doon masusukat ang tinatawag natin ugnayan. Sapagkat ang Ebanghelyo ngayon ay hango sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 20, versikulo 11 hanggang 18.
ito po, noong panahon, iyon, tanda natin na si Maria Magdalena at iba pang mga babae, nagpunta doon sa libingan ni Jesus para nga ikumpleto ang hindi nagawa noong Sabat. Okay? Kasi magsasabat na Biyernes ng gabi, hindi na pwede nilang gawin pa yung anointing. Okay? Sapagkat ang patay, maliban sa nililinisan, ina-anoint. Hindi nila nagawa yon kasi bawal sa mga Hudyo. Kaya sabi nila, balikan na lang natin. Kaya bumalik sila noon sa libingan ng Sunday morning. Okay? Kasi tapos ang Sabat. Okay? So noon, natagpuan nila na wala na si Kristo doon sa libingan. No? At si Maria nakatayong umiiyak sa labas ng libingan. Bakit siya umiiyak? Kasi nga nawala yung kanyang guro. Yumuko siya at tumingin sa loob. May nakita siyang dalawang anghel na nakaupo sa pinaglalagyan ng bangkay ni Jesus. Ang isa'y gawing ulunan at ang isa'y na may sa paanan. Tinanong nila si Maria, sabi ng mga anghel, Ale, bakit kayo umiiyak? Yun. Sumagot naman si Maria Magdalena, kinuha po mo nila ang aking Panginoon at hindi ko alam kung saan dinala. Kasi, alam mo, wala na si Kristo doon sa libingan Si Maria kaya naniniwala na si Kristo ay babalik muli, ay mabubuhay na magmuli. Marahil sinabi ni Kristo sa kanila ito, pero alam mo, may pagdududa pa sila sapagkat hindi pa nila lubusan na nakikilala si Kristo. Totoo naman, hindi ba? Ikaw, kilala mo na ba talaga ang anak mo? Ikaw ba, kilala mo na ba talaga ang asawa mo? Sabi nga, 50 years na kayo nagsasama, nag-golden jubilee na kayo bilang mag-asawa. Hindi mo pa kilala asawa mo. Mahirap po yan. Dapat kilalanin mong mabuti. Okay? Alam mo, paano mo makikilala? Yung tinatawag natin ugnayan. At ang ugnayan, communication. Okay? We have to know how to communicate. Not simply communicate. How to communicate. The problem is we know what is communication. Okay? What to communicate, but we do not know how to communicate. Okay? Sa mga magulang they know how to what to communicate. Halimbawa, nagalit sila sa kanilang mga anak. They know what to communicate, but they do not know how to communicate. Okay? Ang importante po, mga kaibigan, how to communicate. Alam mo, no matter how your intentions are so good and noble, but the way, yung pamamaraan, yung approaches, the way, the manner in which to communicate is not good, apektado po ang what? Kaya importante yung how. How are you going to communicate? Yun. Importante yung sa relasyon, mga kaibigan. Sapagat ito ang ating tatalakayin. Mayroon ba tayong magandang relasyon sa Diyos? Mayroon ba tayong magandang relasyon sa kapwa natin? Kaya nga, nang si Jesus ay nandito pa sa lupa, alam mo ang talagang pinagdidiinan ni Jesus? Anong turo ni Jesus? Isa lang naman makipagrelasyon tayo. Ano, Father, ang relasyon? Love. Forgive. Okay? Because when you relate with other who are also imperfect and sinner like we do, we have to be forgiving and patient. Minsan kasi, hindi na natin kinikilala na tayo ay makasalanan and imperfect. Ang nakikita kasi natin madalas, the imperfection of one another. But we do not see our own imperfection. Sabi nga, Father, paano mo makikita? May muta ka May muta ka, paano ka makakakita? Alisin mo muna ang muta. Nakikita mo yung muta ng iba, pero yung muta mo hindi mo nakikita. Importante, mga kaibigan, yan,
So yan ang nakita natin dito. Si Maria umiiyak. Ano? Sapagkat sabi nila, kinuha nila ang aking Panginoon. Okay? Lumingon siya. Pagkasabi nito at nakita niya si Jesus na nakatayo roon, ngunit hindi niya nakilalang si Jesus iyon. Okay? Alam mo, pag ikaw umiiyak, ano, na natatakpan ang mata mo ng luha. Ano? Totoo yan, natural, the tendency. At pag ikaw nakayuko, ang nakikita mo lang yung baba. Hindi ba? Hindi mo nakikita. Kaya pag naglalakad ka, mahalaga. Naglalakad ka straight, nakikita mo yung kaliwat kanan, nakikita mo yung pinagdadaanan mo, yung aagihan mo. Bakusan yun sa nakatingala, pangit din mo nakatingala. Ha? Kasi baka hindi mo nakikita yung inaapakan mo. Kaya sinasabi, mahalaga po yun eh. Ano? Hindi nakilala ni Maria Magdalena si Jesus. Bakit? Siyempre, iba na. Iba ng anyo. Iba ng anyo ni Jesus. Ano? Siyempre, glorified body na si Jesus. Okay? Nabuhay na magmuli. Ngayon, tinanong siya ni Jesus, bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo? Alam mo, napakaganda itong tagpo na ito. Gusto kong bigyan diin. Alam mo, umiiyak si Maria, bakit? Napakahalaga si Jesus sa kanya. Alam mo, tayo din. Di ba pag nawala ang mahal mo sa buhay na napakahalaga sa buhay, anong gagawin mo? Tatawa ka ba? O iiyak ka? Iiyak ka. Ito na nga na cellphone eh. Nawala yung cellphone mo, anong ginawa mo? Hindi na makakain, hindi na makatulog, tagyawat sa ilong. Mga kaibigan, hindi naman ganyan. Talagang maiiyak ka. Ano? Nawala father ang cellphone ko. Ano ko, tureting-turete, galit na galit pa. Alam mo, totoo yun. Ano, pag nawalan ka talaga, naiiyak ka. Kasi mahalaga. Ang tanong ko sa inyo ngayon, ano ba ang mga mahalaga sa buhay mo? Pera, relasyon. Trabaho, relasyon. Bagay, relasyon. Tao o bagay. Yan ang problema sa atin eh. Masyado minsan, ang aso mas mahalaga pa kaysa sa tao. Mabuti pa yung aso, pinapakain ng masasarap na pagkain. Pero yung katulong, hindi pinakakain ng masasarap na pagkain. Ganun ba yun? Ay, hindi tama yan Ano mas mahalaga sa atin? Okay? Ayan ang tanong ko eh. Ano ba ang mga mahalaga sa ating buhay? Okay? Sino ang sabi ni Jesus? Sino ang hinahanap mo? At bakit kaya hinahanap ni Maria Magdalena si Kristo? Bakit siya umiiyak? Kasi nga, importante si Kristo sa buhay niya eh. Hindi ba, pag importante ang isang bagay, lalong-lalo isang tao sa iyong buhay, hahanapin mo ba o hindi? Alam mo, pinakita ito sa atin ni Kristo eh. Iiwanan niya yung 99 sheep, 99 na tupa, at hahanapin niya ang isang tupa na nagwala o nawawala. Yan importante mga kaibigan dahil mahalaga ka sa Panginoon. Okay? Ikaw, Father Boots, mahalaga ka sa Panginoon. O ikaw kaibigan, nakikinig ngayon, mahalaga ka sa Panginoon. You are so important, okay, to the Lord. Importante kaya nga, in a way, nasasaktan din si Lord Naiiyak din si Lord pag nawawala ka sa kanyang piling eh. Kaya namimiss ka na nga ni Lord eh. Alam mo, namimiss na tayo ni Lord sa simbahan. Kasi nga dahil sa pandemya, hindi na tayo nakakapagsimba. Hindi na tayo nakakapagkumpisal kasi hindi na makakapagpakumpisal si Father kasi social distancing. Naalala ko tuloy wala pa naman social distancing nung panahon sa Amerika. Pinuntan ko yung, nagpakilala kong pare. Alam mo, kasi hindi man niya ako kilalang, anong ginawa niya, nagkumpisal ako. Alam mo, 10 feet apart. Kasi, Father, ito po ang kasalanan ko. Sinisigaw ko, di narinig sa kabila. Grabe yun. Ay, unforgettable experience ko yun Nagkumpisal ako. At tuloy yung mga, ano ba, si Father? Ganun kasalanan niya?
Gano'n. Ay, grabe. Namimiss na tayo ni Lord, ha? Ang tanong ko ngayon, sa pandemyang ito, namimiss mo rin kaya ang simba? Namimiss mo rin kaya ang pagsimba? Namimiss mo rin kaya ang pagkukumpisal? Ako bilang pare sa UST Hospital, namimiss ko yun eh. Ang magpakumpisal. At pagbisita sa mga pasyente. Namimiss ko po yan. Pero kahit na ngayon, nga lang hindi ako makapunta talaga doon dahil sa may mga prevention because of what we call distancing, whatever. Kahit pupunta ko doon talagang naka-PPE ako, whatever, talagang damit na damit ako. Pagkatapos pag uwi ko dito, dapat maligo ako. Pagkatapos yung damit na ito, papalabhan ko kaagad. Talagang, siyempre, dapat yung security mo na rin, di ba? Ayaw ko rin mahawaan ng kapatid ko mga pari dito. Gala ko sa ospital. So, namimiss ko po yan eh. Alam mo, mahalaga sa ating buhay ay namimiss natin sa buhay. Si Kristo kaya, namimiss mo rin. Okay? Do you miss also praying? Alam mo, do you miss praying? Si Mary, na-miss niya si Lord eh. Alam mo si Maria Magdalena, talagang natulungan ni Kristo. Nabago niya. At by the way, gusto kong ipaliwanag ito mga kaibigan. Si Maria Magdalena, hindi po ito yung tinatawag na babaeng mababa ang lipad o yung prostitute. Hindi po siya. Yung prostitute sa Biblia, walang pangalan. Babae lang. Walang pangalan ni Maria. Tandaan po ninyo ha, kasi yung po ay talagang ang tawag yan, derogatory remark. Ay hindi po maganda yun eh. Walang pangalan, papangalanan mo. Yung babaeng nakiapid, na nahuli ng mga eskriba at pariseo, walang pangalan. Because that would symbolize na taong makasalanan, hindi lang yung babae. Okay? Yung babae naman na nahuli, ito sinasabi, si Maria Magdalena daw yung prostitute. Si Maria daw yung nagpahid ng langis. O si Maria daw yung pumasok doon sa bahay ng isang pariseo. Wala pong pangalan yun. Okay? Walang pangalan. Babae lang. Okay? Pag walang pangalan, wag mo nang pangalanan. Wala kang galang dyan, ha? Yung problema sa atin eh. Akala mo kung sinong galing-galing na magbasa ng Biblia. Hindi naman tama yun ha. Walang pangalan sa Biblia, yung babae, wag mong pangalanan. Okay? Ang tao kasi mahilig tayong mangbansag. Masama po yan ha, magbintang. Okay? Wag natin pagbintangan si Maria Magdalena, yung babaeng prostitute. Kaya tingnan mo sa kanta, Maria Magdalena, yung kanta, may kanta pang Maria Magdalena. Siniraan mo ang tao ha. Hindi ba? Masama po yan ha. Hindi ako nagpapakaraot. Okay? Bawal po yan. Sabi, alam mo, sa programang iniho, dahil kita dapat magpakaraot ng tao. Okay? Ni makasalanan tao yan, dahil mo siya pagbansagan na makasalanan. Parang yung Pedrong kriminal, yung Pedrong galing sa pihitan, wag natin ibran ang tao. Okay? Sana po mga kaibigan, maging maliwanag sa atin yan. But anyway, mabalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala. Ang itong ginagawa natin ay recorded lang po kasi brownout po ngayon dito sa amin, kaya hindi po ako makapag-live. But anyway, babalik ulit sa second part ang iyong lingkod, si Father Butch Bombasi OP sa programang Marhay na Hapon. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1:32. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs,
Basta diarrhea, Diatabs the best. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro ang satong distansya sa iba asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaulisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kay mga tugang, balik po kita giraray sa tuwing programang Marhay na hapon ni Father Boots Bombasi OP sa second part. Ano? Sa tuyang pinag-uurlayan mo niyan ang isang karakter sa Biblia na si Maria Magdalena. Ano? Kawawa naman, palagi siyang ina-associate duman sa babaeng prostitute daw, mababang lipad. Hindi po naman. Ano? Kaya sasanda natin na ulitin ko sinabi ko kanina na wag natin papangalanan ang walang pangalan sa Biblia. Leave it there. Leave it as it is. Ano? Tandaan natin, gusto kong ipaalam sa inyo mga tugang, si Maria ay taga Magdala. Kaya tinawag Magdalena. Okay? Ito po ay sa sinabihan na kung saan si Maria, ito ang kaugnayan sa Luke chapter 8 verse 2, Jesus had driven out of Mary Magdalene 7 demons. Okay? At hindi po siya yung prostitute. Yung ibig sabihin dito, siya po yung babae na inaalihan ng demonyo. Nang ibig sabihin, siya po kasi ay makasalanan. Totoo yan. Pero hindi ibig sabihin na makasalanan, prostitute. Hindi po yan. Naulitin ko yan kasi kawawa naman si Maria Magdalena. Siya po kasi ay inalihan ng demonyo. Ang ibig sabihin, siya ay may malubhang sakit. Okay? Mababasa po ninyo sa Mark chapter 16 verse 9 and Luke chapter 8 verse 2. Okay? Si Maria, okay? Kaya nga, bilang pasasalamat niya kay Kristo dahil siya'y pinagaling ni Kristo,
sumunod siya kay Kristo. Yun, tingnan mo. Kaya nga, nung si Maria pumunta sa libingan, yun po ay out of gratitude. Utang na loob niya yung kay Jesus. Dahil nabago siya. Gumaling siya. Ang ibig sabihin na bago, hindi yung nabago lang sa kasalanan, kundi ibig sabihin, gumaling ka. Halimbawa, ikaw, natulungan kita, nabago ko ang buhay mo, na dati ang lubha ng sakit mo sa COVID-19, natulungan kita at nabuhay ka. O anong gagawin mo? Magpapasalamat. At di lang pasasalamat, ang pinakamagandang pasasalamat na ginawa ni Maria Magdalena ay yung sumunod kay Kristo. Dahil si Maria Magdalena ay isang masasabi natin mayaman . Okay? Tinutulungan niya si Kristo. Alam mo si Kristo maraming mga kaibigan din. Maraming kaibigan. Sila Lazarus, okay? Si Maria na taga Betania, si Marta na kapatid ni Lazarus sa taga Betania, si Magdalena, mga kaibigan ni Jesus. Alam mo si Kristo kasi pala kaibigan. Okay? Marami siyang kaibigan. Friend of tax collectors, sabi nga. Friend of tax collectors and sinners. Okay? Gusto niyang kaibiganin nga sana yung mga pariseyo at mga eskriba, pero hindi, inaaway siya . Inaaway siya. Okay? At alam nyo, sa description, tuwing magpipiesta si Maria Magdalena tuwing July 22, ang palaging ebanghelyo ay yung pong ebanghelyo ngayong araw na ito, yung John 20 verse 11-18, kung saan si Jesus nagpakita kay Maria Magdalena. Bakit? Si Maria kasi Magdalena, siya ang unang pinakitaan ni Jesus. Okay? Siya. Bakit? Siya ang nagmakulog . Alam mo, yun, sasabihin ko, nagmakulog. Kasi talagang nakulgan si Maria . Pinapatay nila yung kaibigan nila. Makulog ito sa kuya. Halimbawa, ako man. Padre, ba't umiiyak ka? Hindi, natatats lang po kasi ako . Alam mo, totoo yan . Sinaktan yung kaibigan mo . Hindi lang sinaktan, pinapatay pa. Anong mangyari sa'yo? Iiyak ka. Masasaktan ka. Kung sa Bicol, nakulgan ako, Padre. Makulugon . Makulog. At dahil sa pagmamakulog, ang importante ng mga taong niyan, dahil na nagmamakulog . Nangungulog. They are hurting people, not healing people. What we need today, lalo sa pandemyang ito, ay kailangan natin ang mga tagapagpagaling, hindi yung mga nananakit. Okay? Maraming mga nananakit. Sa ekonomiya nga, nasasaktan na tayo. Yung pamangkin ko nagsabi, sana may blessing, Uncle. Kasi wala na kaming trabaho ngayon sa Manila. Pandemya pa. Wala kaming makain. Marami nagugutom. At dahil dyan, maraming namamatay sa gutom, hindi naman gano'n sa COVID-19. Yun. Nahihirapan na ang tao. Marami nang nasasaktan. Ayaw ko na mamulitika. Kasi sabi ko ayaw mo mag-time out. Pero ang totoo, marami nang nasasaktan. Okay? Nakukulugan. Si Maria, nakulugan siya. Kasi yung kaibigan niya, pinapatay ng mga Hudyo, ng mga Romano. Okay? Nakulugan siya. Kaya makulog sa kuya, sa Maria, makulog din sa iya. Kaya ang ginibo ni Maria, nagduman siya sa libingan. Mga kaibigan, yan ang talagang karakter ngayon sa Biblia. Gusto ko na itao sa Indo ang isang karakter, si Maria Magdalena. Siya ang babae who accompanied Jesus to provide for his needs. Makikita po natin yan sa San Lucas Kapitulo 8, versikulo 2. Okay? Si Maria tumutulong sa mga pangangailangan ni Kristo. Sabi ko nga kasi si Maria may kaya, Magdalena, may kaya. Siya po ay isang mayaman na inalihan ng demonyo, nagkasakit, pero pinagaling siya ni Jesus. At siya mula nang gumaling, nagmakulog siya, kaya sumusunod siya kay Jesus. Okay? To provide for his needs. And later, she is the woman, o isa babae, who assisted from afar at the crucifixion.
Makikita po natin yan sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 27, talata 56. Okay? Kay San Marcos, Mark 15, verse 40. Kay St. John, John 19, verse 25. At siya po ang pumunta doon sa libingan ni Jesus. Hindi lang yung pagkatapos ng libing, nung si Jesus ibinaba. Tanda natin, sino ba yung mga babae nandoon sa paanan ni Kristo? Hindi ba si Maria Magdalena, si Maria, nanay ni Kristo, okay, si Maria Salome, tulong babae. Okay? At sila ang nakikiramay, nakikisama. Kasi alam mo, sa panahon ng may kamatayan, hindi po madalas sinasabi ko itong sermon ko, sa panahon na may namatay, wala kang masabi. Huwag mo sasabihin, ano ba, yung anak namatay, total, meron pa siyang maraming anak, alibaw, 10 anak. Sasabihin, hayaan mo, marami ka pa naman ng anak, pabayaan mo na. Ano, Father? Sobra ka? Hindi mo na intindihan ang aking nararamdaman? Never say anything. Okay? Never say anything. Just console. Your presence. Don't say anything. What people needs during mourning time, sa mga panahon na may kagadanan, never say anything. Okay? You may hurt the person who is in grief. Ano? Yung namatayan. Just be there. Okay? Yan ang sabi ni Father Boots. Ini po, don't say anything. Kahit si Father Boots madaldal, pagdating sa may namatayan, ano lang po siya, ang ano ko lang is, I'm just here. Nandito lang po ako. Okay? Just be there. Okay? Just be there. Okay? At the same time, your presence matters a lot. Okay? Why? Because this is a period of you accompany them. What people needs now is to accompany them along that journey of mourning. Importante po yan eh. Sa panahong ito, ang pakikiramay ay pakikidamay. At ang pakikidamay ay samahan mo lang siya. Okay? So, anong ginawa ni Maria Magdalena, mga kapatid? Yan po ang ginawa niya eh. She was present at the crucifixion. Okay? And also, nang binaba si Kristo sa krus, kasama ni Mama Mary at ni Maria Salome, si Maria Magdalena pumunta sa libingan. Na yung libingan na yun ay pinahiram lang ni Joseph of Arimathea. Tingnan nyo, napakaganda mga kaibigan, sapagkat ang importante, may relasyon tayo sa Diyos. May relasyon tayo kay Kristo. Yan po ay mahalaga. Inspired si Father Boots. Bakit? In a way, nakikita ko kasi, kawawa si Maria Magdalena. Kinakawawa si Maria Magdalena. Na ang papel ni Maria Magdalena, hindi po siya ang babaeng nahuling pakikiapid, hindi po siya yung babaeng may prostitute, kundi siya po ang babae na kung saan inalihan ng 7 demonyo. Yan po ang description sa Biblia. Kung basahin natin ang Biblia, kasi maraming hindi kasi naman nagbabasa ng Biblia. Ako nagbabasa ng Biblia ko. Sabi nga, remember, there is an idiomatic expression, a little learning is a dangerous thing. Ulitin ko. Father, Tagalogin mo naman. Ang kakaunting kaalaman ay delikado yan. Mapanganib yan. Lalo pag magmamayabang. Mahirap yun eh. Nagmamayabang sa kaunting kaalaman. Ang tawag niyan ay tragedy. Kapahamakan. Kapahamakan po yan. Kaya mag-ingat tayo dyan. Huwag natin bansagan si Maria Magdalena na isang prostitute. Okay? O tingnan natin. In the morning, sa binasa nating Ebanghelyo, she was among those who discovered the tomb open and empty. Okay? And at the same time, si Jesus, sino ang unang tao na pinakitaan ni Jesus?
Sino ang unang tao na sinabihan ni Jesus? Hindi yung mga alagad ni Jesus, kundi si Maria. Okay? She went to the tomb alone. Tanda natin alone. And found the stone which has closed the tomb had been rolled away. Pagkatapos, nang napunta si Maria, sinugo siya ni Kristo sa kanyang mga alagad. Tell my brothers. Yun sabi kahapon, naalala yung ebanghelyo. Napakaganda po ito eh. Okay? Then she ran to announce this to Simon Peter and the disciple whom Jesus loved. Kaya si Simon Peter at si Juan, evangelista, and all together, they went to the tomb to verify it. Okay? To verify it. Bakit? Kasi gusto nilang alamin talaga, totoo ba itong sinasabi ni Maria Magdalena? Baka, siya, nag-i-illusion lang, baka nag-i-imagine lang ini. Alam mo, pumunta sila. And exactly what Mary Magdalene told them, totoo nga. Okay? Totoo po yan. Okay? Sapagkat siya po ang messenger. Okay? Siya po ang missionary. Okay? Ang ibig sabihin missionary, siya ang sugo ni Kristo. Okay? So, gusto ko lang bigyan naman ng refleksyon. Tayo po ay lahat na sinusugo ni Kristo. Ako, siguro, dito sa radyo ng DCGB, 1:00 hanggang 2:00, sugo din ako ni Kristo eh. Na magbigay ng inspirasyon sa lahat ng mga tao sa pamagitan ng pagpapalaganap ng kanyang mabuting balita, ng kanyang mabuting salita. Yan po importante. Lahat tayo sugo ng Diyos. Okay? Halimbawa, ikaw teacher, sugo ka rin ng Diyos sa mga estudyante mo. Yung mga estudyante mo, gusto mong palaging ilagpak, i-failure. Ang galing-galing mo manggalit sa mga estudyante mo. Nahirap na, nagpapakamatay ng mga estudyante sa online. Pagkatapos pagagalitan mo pa, ay kawawa yung estudyante, nagpakamatay na sa higpit ng buhay ngayon. Wala na tayong awa. Kaya sabi ko sa mga estudyante ko, don't worry. Okay? Father Bombasi always give chances. Okay? Sige. Hintayin ko kayo. Basta magbigay kayo ng requirement ninyo. Kaya ito, sabi ko sa mga estudyante ko, bigay ninyo. Thank you, kahapon, nakumpleto ko na. Hinahanap ko talaga yung estudyante ko. Hinahanap ko sa email, hinahanap ko pa. I really search out for that one student. At yung pala, nandun sa Antipolo, Rizal. Pero nakausap ko siya sa cellphone at nakausap ko po sa messenger, and I told her, sabi ko sa kanya, anak mo ang tawag ko sa kanya. Alam mo si father, kaya tawag mo sa akin father. Ano ang ibig sabihin ng father? Di tatay. Nagpakatatay ako sa kanya. Anak, sabi ko, isubmit mo naman yung kasi parang markahan na kita. Importante yan eh. Hirap na yung mga estudyante ngayon. Kaya bilang teacher, dapat sugot tayo na ang mga estudyante natin ay turuan natin hindi lang ng leksyon, kundi turuan natin ng relasyon. Okay? Yan importante mga kaibigan. Ang leksyon, makakalimutan mo yan eh. Sabi ko nga sa mga estudyante ko, you will forget what I have told you. You will forget what I have taught you. Makakalimutan ninyo yan. Pero huwag niyong kalimutan ang natutunan ninyo. What you learned. Okay? And what did you learn? You learn love. You learn life. Ito po hindi tinuturo sa eskwela eh. Because wala naman kasing wala naman subject matter life. Meron bang course yung life? Buhay? Wala. Buhay. Ito'y tinuturo ngayon sa radyo. Pagsasabuhay. Anong pagsasabuhay, Father? Magkamirunutang kita. Yan naman talagang mahalaga sa buhay. Mag-love. Love. I remember what my father told me when I asked my father, sabi ko, Papa, nung 2017, anong iki-Christmas mo sa kuya? Remember, my father was already bedridden. And who am I
to us, but I was just asking, just jokingly. Sabi ko kay Papa, Pa, what will you give me during Christmas? Alam mo, the most precious gift my father gave me was L-O-V-E, love. Ang sabi ni Papa, sabi niya, di na siya makataran na, Noy, love. Love. And that was the precious gift my father gave me. Totoo. Ano? I will never forget. So what is the lesson of life? Mga teacher, okay, ituro natin ang buhay. Love. Okay? Halimbawa ikaw, nanay, tatay, okay? Oh, may sugo ka ng Diyos. Alagaan mo ang mga anak mo. Ikaw, anak. Okay? Bata ka pa rin. Okay? Estudyante ka. Sugo ka rin ng Diyos eh. Okay? Everyone is God-sent. Ano? Ang ganda eh. Alam mo, pasalamat din ako dun sa kaibigan ko. Ayaw ko sabihin, banggitin, na ako ay nagigipit sa pera. Kasi may project nga kami sa bahay. Sabi ko, friend, pwede ba mag-utang muna ako sa iyo? Malaking halaga. Pero alam mo, nang babayaran ko, kasi babayaran ko naman talaga siya eh. Sabi ko, pagkatapos babayaran kita. Pagkatapos ng Easter, kasi alam ko naman eh, may tatanggapin ako, may magbibigay naman sa akin ng regalo. May mababayaran ko naman. Alam mo, tinawagan ko siya. Sabi niya sa akin, Father, ikaw naman. Tanggapin mo na lang yun bilang pagtulong ko sa'yo. Nahiya ako. Friend, thank you ayaw ko nang banggitin ang pangalan mo, pero ikaw naman nakakaalam at ang Diyos eh. No, thank you very much. At dahil dyan, pagpapalain ka pa ng Panginoon. Hindi ka pa babayaan. No? Thank you. No? Kahit na ano man ang nangyari sa iyo, friend, alalahanin mo, babalik yan 100-fold. Kaya palagi ko siyang pinagdarasal yung friend kong yun. So alam mo, napakahalaga po yan eh. Si Maria, sugo siya ng Diyos. Sugo siya ni Kristo. Okay? So ito po ulitin ko, si Maria Magdalena, hindi po siya Maria na kung saan siya po ay iba doon sa Maria. Ito sinasabi nga dito, Mary Magdalene is frequently identified but without any reason with the woman who was a sinner in the city and who came up to weep at Jesus' feet during the banquet offered by Simon the Pharisee. Matatagpuan po niyo sa Luke chapter 7, verse 36 to 50. Neither is Mary Magdalene to be identified with Mary of Bethany, the sister of Martha and Lazarus, na matatagpuan sa John 12, verse 3 to 8. So mga kaibigan, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana si Father Boots nakapagtao sa inyo ng inspirasyon. Alalahanin po natin na tayo ay mahal ng Diyos. At ulitin ko ang tanong, mahalaga ba sa iyo si Jesus? Mahalaga ba sa iyo ang pagdarasal? Mahalaga ba sa iyo ang pagsisimba? Mahalaga pa rin ba sa iyo ang mga religious values? O mahalaga na lang sa amin, Father, ang mga material values? Mahalaga sa amin ang pera. Mahalaga sa amin ang pera kaysa dangal. Kaysa sa eleksyon, debali na, Father, basta may pera. Debali na, Father, maghirap kami ilang taon basta may pera. Tama ba yun? Sana po, sana ito ngayon magbago na tayo. Mabuhay na tayo sa katotohanan at mabuhay na tayo tulad ni Kristo sa muling pagkabuhay. Ngayon, manalangin na po tayo ng paborito nating dasal, ang dasal para sa ka-Arkanghel, San Miguel Arkanghel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arkanghel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit,
Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at sa lahat ng mga malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Diyos mabalas po sa Indogabos, mga tugang sa mga naghinanyog kang programang Marhay na Hapon with Father Boots Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Maraming salamat. Sana po si Father Boots ay nakapagbigay ng lakas sa inyo sa panahon ng pandemya. Sana po ako'y nakapagbigay ng pag-asa. Tandaan po natin, mahal na mahal tayo ng Diyos. Sinasamahan tayo ng Diyos. Saan man tayo pumunta, sinasamahan tayo ng Diyos. Hindi po tayo iniiwanan ng Diyos. No? Kasama-sama natin ang Diyos. Kaya sabihin po natin ngayon, anak ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. Hindi niya ako pababayaan dahil anak ako ng Diyos. At ang lahat magiging maayos. Maraming salamat and God bless everyone. Dakol gibuhon? Take Pharax Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Pharax Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa